Good afternoon mga Chang! Ngayon namang araw na to, pupunta tayo dito sa Sumlang Lake, dito sa Socorro. Ang entrance fee pala dito ay 100 pesos. Pero kung tiga Sumlang ka, syempre libre ka dito. So ayan, tara na't samahan nyo kami! Ito na pala ang bagong entrance dito, hindi na dun sa dati. Sobrang laki nga ng pinagbago dito, ang daming nadagdag at ang lawak talaga ng lake dito. Kasama rin pala natin dyan si Atilin at buhat-buhat niya si Ryzen. Ngayon ko nga lang napagmasdan tong lake dito. Picturean dito at mala Instagrammable. Talagang makaka-aura ka. So ayan, meron nga din dyan horse. Ayan, yun nga lang, hindi masyadong kita si Mayon. Gawa ng maulap pa yung pinakaibabaw niya. Sobrang ganda nga dito sa may rainbow na to. Maganda nga sana kung kita to si Haring Mayon. Para pag nag-feature, kitang-kita talaga. Pero ayos lang, ang importante tayo nakapunta dito at nakita natin kung gaano kaganda ngayon dito sa Sumlang. Nakabuelo nga dito si Ryzen sa paglalaro at katatakbo. Pinagod niya talaga to si Atilin kakahabol sa kanya. Sobrang kulit talaga.